Ito na ang pinaka inihintay natin, JIP. Available na ang Ang Ninuno shirt at hoodie. Makikita sa screen ang sample design ng hoodie at oversized shirt. Bisitahin lang ang ating Facebook page na may pangalan na JD or click nyo yung link sa comment section ng Facebook page or pwede nyo ding bisitahin yung Shopee link natin. Lahat yan nasa comment section. Muli JIP, limited stocks lang ang meron nito kaya paunahan na lang kung sinong unang makakabili kanila ang products at kapag naubusan naman ng stocks, sa January pa uli tayo magpuproduce ng panibago. Kaya JIP, paunahan na lang, nariyan ang link, pindutin nyo na, add to cart nyo na. Yun lamang, huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang kwento. Nang mga sandaling ito, hapon na at kakarating lang ni Daludoy sa tahanan. Kasalukuyang nasa altarang bata, nagdarasal at hinahayaan lang nila ni Net at Lorena sa ginagawa. Kanina pang umaga nagdarasal si Risto. Nakapikit ang mga mata, nakaupo habang yung mga kamay ay nasa magkabilang tuhod. Nararamdaman ko ang mga binibigkas niyang salita. Malalakas pero hindi ko maintindihan. Sasama ba kayong dalawa sa kanya? Wika ni Daludoy. Ako lang po siguro. Si ate Ninette marami pa kasing gagawin eh at hindi pwedeng iliban ng ilang araw. Tugon ni Lorena. Ano kaya kung ako na lang ang sumama sa kanya? Sa Merkules pa naman ang balik ng mga pasyente. Mag-iiwan na lang ako ng mga kataga sa papel. Sabihin nyo lang palagi sa kanila na maglagay ng kaperasong papel sa iinumin nilang tubig. E pansamantala, yon ang gawin nila habang wala kami sa lugar. Uwi ka ni Daludoy. Alam niyang mas kinakailangan ni Risto ng katulad niya upang magabayan sa mga dapat gawin. Ilang sandali pa, natapos na si Risto at marahang tumayo. Naglakad at seryosong umupo sa gilid ng bintana. Nay, tama po si Mang Daludoy. Kayo na lang po yung maiwan dito. Mas kakailanganin ko siya dahil mas malakas ang pakiramdam niya sa mga espiritual na kaalaman. Tama din ang pag-iwan ng kaperasong papel na may mga banal na kataga. Tutulungan ko po siya sa paggawa para mas maging mabisa. Tugon ni Risto. Sigurado ka ba anak? Pero nag-aalala ko para sa iyo, eh. O siya, sige, kami nang bahala. Sa tingin ko hindi naman ganun kadami ang dadagsang pasyente. Lalo na kapag nasugpo niyo na 'yung mangkukulam. Mas kokonti ang mga pasyente natin. Ano sa palagay mo, Ate net? Tanong ni Lorena. Hindi naman nagsalita si Ninet. Tumangulang pero makikitang nag-aalangan sa pasya ni Risto. Magpasa ganun pa man. Sa mga binitawang salita ng bata, walang mali at isa pa pulido na magdesisyon si Risto. Mapagkakatiwalaan na sa anumang gagawin nito. Ang pag-aalaga na ginagawa ng dalawa ay paggabay lang at doble ingat. Maraming maliliit na papel ang sinulatan ng orasyon ni Daludoy. Ngunit hindi ordinaryong sulat. Dahil mismong may kaalaman lang at sakto sa karga ang makakabasa nito. Kinagabihan. Nagmungkahi na si Risto na aalis na. Takang-taka si Daludoy sapagkat mas mahirap kung gabi sila aalis. Mas marami silang makakaharap, lalo na ang mga aswang na nagtatangka sa buhay ni Risto. Inabisuhan niya si Risto, munit ang mga katagang ito lamang ang lumabas sa bibig ng binata. Walang dapat ipag-alala. Habang nasa likod ang gabay ko, walang makakalapit sa akin." At isa pa, subukan lang nila dahil siguradong mamamatay sila kapag ginawa nila yon. Matapos makapagsalita ni Risto, pumunta siya sa beranda. Naroon ang bag sa eskwelahan na pinalitan niya ng laman. Ilang damit at makakain na hinanda ni Nenet para mabaon. Nagpaalam na si Risto at hindi naman napigilang mapaiyak ang dalawang babae kasama si Daludoy na naglalakad palayo habang hinahatid nila ng tingin. Kalmado lang si Risto. Nagmungkahi kay Daludoy na derecho sila sa bayan. Pupunta sila sa isang lugar kung saan nababalot ng masamang ora. Wala nang sinabi si Daludoy. Alam niyang tama ang ginagawa ng bata. Subalit sa likod nito, Maaring magkamali ang bata dahil hindi naman maaring maidikta ang hinaharap. Inaabangan na lang sa sarili ang susunod na mangyayari. Nakarating sila sa bayan at napadaan sa simbahan. Huminto sandali si Risto. Nagbitaw ng hindi maintindihang kataga. May mga tao sa lugar at kung gaano kadami sa araw doble ang bilang nila sa gabi. Munit ilan sa mga naroon ay nag-iinuman. May nakaiga na rin sa damo sa gilid ng parke. Ilang sandali pa biglang naglakad ng mabilis si Risto. Umupo sa isang mahabang sementong upuan. May nakaupo din tao. Babae. Nakatalukbong ang ulo ng telang kulay itim. Nagtaka si Daludoy at alam niyang may gagawin ng bata. Pinakiramdaman niya yung katabing babae na ilang di pa ang layo kay Risto. Sumimple ng lapit si Daludoy. Umupo sa tabi ng bata at tinanong kung bakit. Magtatanong lang ako manang. Sana naman sagutin niyo po ako. May alam po ba kayong mga mangkukulam ngayon na gumagamit ng malakas sa sumpa katulad ng patpat -pat at barya. Kilala niyo po ba siya? Wika ka sa babae, pero ang mga mata ay nakatuon sa malayo. Sobrang nagulat si Daludoy. Papanong nalaman ng bata na may kaalaman ng babae kahit hindi man lang niya naramdaman. Munit imbis na magtanong, Minabuti niya na lang na tumahimik at makinig sa mga sasabihin ng babae. Ngunit hindi nagsasalita ang nakabelo. Nakayo kulang habang nilalaro ang kung anong maliit na bato na nasa daliri. Huwag kang magalit sa akin. Mabuti ang hangarin ko. At huwag mo nang subukang magbitaw ng mga kaalaman mo. Hindi yan uubra. Mas maiging sagutin mo na lang ang tanong ko. Nakikiusap ako sa iyo. Tanong ni Risto. Ano man ang mga katanungan mo? Wala akong kinalaban. Ano ka ba? At parang alam mo kung ano ako at kung sino ako. Anong karapatan mong mag-usisa sa mga hindi kilalang tao? Tugon ng babae. Maaaring hindi mo ko kilala. Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Masama ka at alam kong may ginagawa ka ngayong pangkukulam. Alam ko din kung sino. Huwag mo na akong piliting sabihin sa kanya na kinukulam mo siya. Yun ba? Yung lalaking yun? Yung nasa unahan ng parke? Pakiusap. Sagutin mo ko ng diretsyo. Wika ni Risto. Munit tumayo ang babae at tinanggal ang nakatabong belo. Nagulat si Daludoy dahil kakaiba ang muka. Parang sunog ang kabilang pisngi. Ang isang mata ay itim. At yung isa naman ay bulag na munit ng lilisik. Nakatitig kay Risto habang nanginginig ang mga kamay. Sinabi ko na sa'yo na wala kong alama. Wag na wag mo kong susubukan. Hindi mo alam kung ano ang kaya kong gawin. Wala kong atraso sa'yo at wala ka ding atraso sa'kin. Sa wag mo kong pilitin na isa makita sa kukulamin ka. Tugo ng babae. Hindi nakagalaw si Daludoy. Habang si Risto naman ay nanatiling kalmado habang nakatingin sa malayo. Ilang sandali pa inangat ng babae ang kamay at dinuro si Risto. Bigla na lang tumiklop ang kamay ng babae. Maririnig ang paglagutok ng buto na parang binalian. Sumigaw ng malakas, kaya nabati ang atensyon ng ibang babae sa lugar. Tinapik ni Daludoy ang bata at sinabing umalis na sila. Hanggang sa muling nagsalita si Risto. Mabuting pakikiusap lang ang sadya ko. Pero masama ka talaga eh. Hindi ako pakialamero sa karapatan ng isang tao pero kapag hindi na umaayon sa batas ng ama, hindi ako magato biling sugpoy nito. Tandaan mo ang sasabihin ko. Hindi ka na makakapanakit pa dahil pinaparosahan ka na ng ama. Magdudusa ka hanggang kamatayan. May pagkakataon ka pa para magbago. Ang pagiging mabuti ang magpapahaba ng buhay mo. Uulitin ko yung tanong ko. May alam ka ba tungkol sa ibang mangkukulam? Wika ni Risto. Patawad. Patawarin mo ko. Wag mo ko papatayin. Pa, May mga apo akong iniwan ng kanilang mga magulang. Pinubuhay ko sila sa ganitong gawain. Magbabago na ako. Pagbabanago ako. Pero wala talaga akong alam sa baka tinatanong mo. Hindi ako nagsisinungaling. Teka, teka. May, may nakasabayan ako noon na nagpapalakas ako lamang. Doon ito nangyari sa tagbilaran. Isang lumang sementeryo na nakakubli sa ilalim ng lupa. Nagkita-kita kaming lahat para sambahin ang paglitaw ng dugong buwan Kakilala ko ang iba, pero may biglang sumulpot sa isang grupo. May kulto at meron ding hukluban. Ang nasabing lugar ay nasa propesya kung saan idadaos ang seremonya. Ang narinig ko sa mga kasama ko, malalakas silang klase ng mangkukulam, malalim ang kaalaman at mahirap silang kalabanin. Pero hindi ko alam kung sino-sino sila maliba na lang kung saan nang galing. Doon sa Bien Unido. At yung iba, taga Lapu-Lapu, Cebu at may taga Negros din. <laughs> Yun lang. Teka, pwede ko bang malaman kung sino ka bata? Uwi ka ng babae. Risto ang tawag nila sa akin. Ang totoo, ikaw lang talagang ang pinunta ko dito sa lugar. Nagkataong gumala ka sa parke may kasama ka pa dito? Sabihin mo sa kanila magbago na. Dahil kung hindi, alam mo na ang gagawin ko sa kanila. Uwi ka ni Risto. Hindi mawari ang itsura ng babae nang malamang Risto ang pangalan ng bata. Natulala ito at parang nagtaka. Nagpakilala ang mangkukulam sa pangalang Isidra. Hindi ito makapaniwala na karap niya ang batang si Kristo. Hindi niya inaasahan na makakatagpo niya at wala siyang nararamdamang kakaiba sa bata. O siya, sige. Ako na ang mag-aabiso sa mga kasamahan kong nag-aaral ng itim na karunungan. Uulitin ko. Patawad po, sugod ng ama. Hindi ko na uulitin ang ginagawa ko at magbabago na ako. Wika ni Isidra Huwag mo kong respetuhin at sambahin Napala Hindi mo na talaga mauulit yon dahil nakasumpa ka na sa kalangitan Alam mo na ang mangyayari kapag nagtangka ka muli Siguradong masusunog ka sa impyerno Mang Daludoy Umalis na po tayo dito Wika ni Risto at walang kibo si Daludoy Nakasunod lang sa bata munit sa pagkakataong ito. Hindi niya na alam kung saan pupunta. Hanggang sa tinanong niya si Risto kung ano ang susunod na hakbang. Doon ba tayo sa Bien -Unido? Malayo yon Risto. Pero may dala akong pera pampamasahe kung sakaling doon nga ang punta natin. Wi ka ni Dalodoy. Hindi po. Hindi ako naniniwala sa mga kagaya ni Manang Isidra. Hindi din siya sigurado eh. Kaya iisay-isay natin ang mamang kukulam sa lugar. Doon tayo sa susunod na lungsod. Susuriin ko kung may iba pa bukod dito. Teka po. Yung mga nakainkwentro nyo nang minsang may ginamot kayo. Alam nyo po ba kung saan nakatira? Tanong ng bata Tumangu si Daludoy sinabing naroon ito sa susunod na lungsod at magkapatid ang pupuntahan nila pero kailangan nilang sumakay dahil medyo malayo ang lugar munit kagayan ng mga ninanais ni Risto bawat lugar gusto niyang malaman ang takbo ng mga tao ayaw niyang sumakay at mas pipiliin niyang maglakad kahit na malayo Napailing si Daludoy ng mga sandaling iyon. Humahanga siya kay Risto sa pagiging mabusisi. Binaybay nila ang kalsadang putol-putol. May semento at meron namang hindi. May ilang kabahayan din. munit karamihan ay tulog na ang mga nakatira. Lalo't may kalalima na ang gabi. Kung maglakad si Risto, parang wala lang munit bigla-bigla itong humihinto at kumukunot ang muka. Hanggang sa umiiling na lang at nagpapatuloy. Parang may nararamdaman sa lugar, munit hindi naman gaano kasama. Hanggang sa malapit na sila sa susunod na lungsod, may mga malalaking tahanan, mga sasakyan, at may ilang taong nakatambay na rin sa kalsada. Gumilid ng lakad si Risto. Pumunta sa isang banda. May malaking puno at hindi abot ng liwanag mula sa poste. Pinagmasdan lang ni Daludoy ang bata. Tahimik na nakikiramdam at sobrang seryoso ng muka. Sumunod po kayo sa akin. May gumagalang aswang. Dito po banda. Siguradong may ginagawa itong hindi maganda sa isang tahanan. Nang bibiktima ng tao. Wika ni Risto Hindi makapaniwala si Daludoy sa mga binitawang kataga ni Risto. Magpasaganon pa Sumunod na lang siya sa bata hanggang sa unti-unti nang sumukal ang daanan. Paano ba naman? Umikot sila papunta sa makahoy at madamong lugar. Ilang sandali pa, dito na naramdaman ni Daludoy na may aswang nga sa lugar at naaamoy na ang kakaibang baho na hindi kaaya-aya. May liwanag sa unahan, tila galing sa isang bahay sa gitna ng kakahuyan. May nagkakahulan pang aso at taong panayang sigaw at parang may itinataboy. Nakikita ko na ang tahanan, Risto. Anong gagawin natin? Uwi ka ni Daladoy, munit hindi nagsasalita ang bata. Patuloy lang sa paglalakad hanggang sa makarating sa gilid ng bakuran. Mataas ang bakuran, bubong lang ng bahay ang makikita mula sa labas. Dito na nagsalita si Risto at ayon sa kanya, nasa bubunga ng aswang. Dalawa sila at ang isa naman ay nasa bandang likuran. Nararamdaman ko nga pero hindi katulad mo. Natutukoy kung saan banda. Anong gagawin natin? Papasukin ba natin ang bahay? Tanong ni Daludoy. Hindi. Aabangan natin doon sa daan nila. Hindi natin pwedeng pasukin dahil lalong mas mabubulabog. Kabisado na ng mga aswang kung ano ang gagawin. Hindi sila dumadaan kung saan-saan. Doon lang sa landas na minarkahan nila. Ayon po yon kay nanay Lorena. Wika ni Risto. Dumerecho sila sa bakurang pader. Malawak ang espasyo sa likod at may mga magkakasunod na puno ng gibilina at ipil-ipil. Diyan sila dumaan sa taas ng puno. Kilala ko ang baho ng aswang. Tik-tik. Natiti akong may taong may sakit na nakatira sa bahay. Yan ngayon ang pinahihirapan ng mga tik-tik. Uwi ka ni Risto. Papano kung hindi sila umuwi kagad? Mag-aantay tayo dito ng matagal. Hindi. Dahil alam kong nararamdaman nila tayo sa lugar. Siguro maya-maya lang. Teka-teka. Kumilos na po tayo. Parang, parang may paparating na sa labas. Uwi ka ni Risto. Biglang pinikit ng bata ang mga mata. Itinaas ang kamay at isa-isang tinuro ang puno. Maniwala man kayo sa hindi. Umalog ang mga puno. May nagbagsakan na parang malalaking bagay. Nagulat si Daludoy dahil hindi niya nakita ang aswang. Pero alam niya kung ano ang bumagsak. Dali-dali silang naglakad ng sabay kung saan may bumagsak. Dito nakita ni Daludoy ang dalawang aswang na nakasalampak sa lupa. Iba ang itsura. Ang isa ay parang baboy. Habang yung isa naman ay tao lang, pero napakapangit ng itsura. Naiisip ni Daludoy na mga tiktik tik nga dahil kaya nitong mag-anyo sa kung anong gusto. Mawalang galang na po, pero kailangan pong may pumigil na sa ginagawa nyo. Bakit nyo kailangan gawin ng pagpapalala ng sakit ng isang tao? Pwede naman kayong mamuhay ng normal ng hindi namiminsala. Pero bueno, ito na ang huli nyo. Kapag inulik nyo pa, papatayin ko kayo. Wika na Risto. Ngunit imbis na makinig ang dalawang aswang, mas lalo pang naging mabangis at sinunggaban si Risto ng magkasabay. Mabilis na tinulak ni Daludoy ang bata. Binunot ang punyal at winasiwa sa harap ng aswang Sige, sumunggab kayo uli. Magkakapatayan tayo. Uwi ka ni Daludoy. Nagkatinginan ang mga aswang at naglakad papalapit sa matanda. Matapang kayo. Hoy bata, maaring tumalabang orasyon mo kanina. Pero hindi na kita papalampasin ngayon. At ikaw, Gurang, kilala kita eh. Ikaw yung matandang manggagamot. Punyal. Meron kang hawak na punyal. <laughs> sa tingin mo ba, makukuha mo kami sa bagay na yan? Uwi ka ng isang aswang. Mabilis na inatake ang matanda at sinakmalang muka. Mabuti na lang daplis lang. Mabilis niyang naiharang ang siko hanggang sa bigla na lang dumaing ang isang aswang. Hindi nakagalaw. Nagtatakaman ang isa pa. Nakita nilang nakatayo lang si Risto. Pero ang mga mata nito ay kumikinang na asul. Parang pusang nakatingala sa isang ilaw. Dapat hindi niyo na ginawa yun, Mang Daludoy. Hindi naman nila ako kayang saktan eh. Hoy, mga ulupong! Hoy, Makinig kayo sa akin. Nasabi ko na ang dapat kong sabihin at hindi ko na uulitin pa. Makakatikim kayo ng parusa na kailanman hindi nyo naranasan sa buong buhay nyo. Malulumpo kayo hanggang sa mamatay. Wika ni Risto. Tumawa ang isang aswang. Ngunit kagad ding huminto ng magsalita ang isa. Ito yung hindi makagalaw. Kuya, tama siya. Malakas ang taglay niyang espiritwal. Hindi ko alam kung paano niyang nagawang mabato ko ng orasyon. Hindi ako makakilos. Irap na ako. Irap na ako sa paghiga. Itigil, itigil mo yan. Wika ng isa sa mga aswang. Magkapatid ang dalawa at nakita na Risto na unti-unting nagbabago ng anyo yung hindi makagalaw. Isang binata, tumutulo ang luha habang unti-unting bumabagsak sa lupa. Nataranta naman ang isang aswang. Lumapit sa kapatid, nakiusap sa bata na hinto ang ginagawa. Sinabi ko naman na itigil nyo na ang ginagawa nyo. Ayan! Ayan! tapos na ang parusa. Pero may pagkakataon pa kayong magbago. Mapaparalisa ang katawan niya. Pero kapag bumalik kayo sa pananampalataya, gagaling kayo. Baguhin niyo ang takbo ng buhay niyo at huwag kayong umasa sa lakas ng dilim. Wala yang may dudulot na mabuti. Tandaan niyo, may limitasyon ang bawat gagawin niyo. Kung patuloy kayong magiging masama, mas lalong lalala ang lagay niya. Uwi ka ni Risto. Hindi nakapagsalita ang dalawang aswang. Nagmungkahi naman si Risto kay Dalodoy na umalis na. Hindi nagsalita ang matanda. Dinukot ang langis sa bulsa na kanina niya pa hinahayaang umapaw dahil kumukulo ito sa presensya ng aswang. Uminom siya ng kaunting langis iwas lason mula sa daplis ng kalmot sa muka. Bakit hindi mo na lang tinuloyan? Dapat pinatay mo na. Sakit na ang pagiging aswang resto. Hindi nila mapipigilan ng sarili nila sa paggawa ng masaba. Uwi ka ni Daludoy. Hindi ako naniniwala dyan. Dahil ang nanay ko mismo, kaya niyang kontrolin ang pagiging aswang. Nagawa niyang mamuhay ng normal. Nagawa niya ding manampalataya at balot na siya ng mga banal na salita. Kahit may katangian siya mula sa dilim, magbabagong isang masama kung magbubukas ang pananampalataya niya. Tutulungan sila ng ama para magbago. At saka, may paghuhukom na dapat gawin. Ang ama lang ang may karapatan sa paghuhukom. Isang bagay na hindi tayo pwedeng makialam maliban na lang kung ang sariling buhay na natin ang nalalagay sa alanganin. Naiipit at kinakailangan nating gumawa ng paraan. Marangal yan sa mga batas ng banal na aklat. Ayos lang po ba kayo? Teka, nilagyan ko po kayo ng himag. Mabisa yan para mas mabilis kayong gumaling. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, JIP. Uh, muli, available na ang ating Ang Ninuno Shirt at Ang Ninuno Hoodie. Nariyan sa comment section ang Shopee page at nariyan din sa comment section ang link ng Facebook page kung sakaling gusto nyong umorder at abangan lamang ang announcement ng winners ng ating raffle na hoodie at oversized shirt. Yun lamang, paalam.